mas pag-uusapan. Nagkaroon po ako ng HIV nang dahil sa kanya. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me DJ Rakitera. With DJ Titangelo. And welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto. Ito po ang programang hindi ka husgahan. Bagkus ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We'll Listen. And we don't judge culture. At meron na nga po tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Good evening. Hi, hello po. Hi, good evening. Ano pong pwede namin itawag sa'yo? My name is Alice po. Alice. Ilang taon ka na, Alice? 28 years old na po. 28. Sang lupalop ka naman galing, Alice? From Taytay, Rizal po. Taytay, Rizal. Alright, di na kami magpapaligoy-ligoy pa dito. Alice, 28 from Taytay, Rizal. Ano ang top secret mo? Nagsisisi po ako na naghiwalay kami ng ex-partner ko. Nagsisisi ka na naghiwalay kayo ng ex-partner mo. Tama ba kami ng pagkakarinig? Tama po. So, bakit ka nagsisisi na naghiwalay ka ng ex-partner mo? Backstory lang po, DJ Rocky. 7 years kami nagsama. Tawag dito, nagkaanak kami siguro around 2 years na yung relationship namin. And then, may kasalanan po kasi ako sa kanya nagawa. Di ba po nagka-pandemic, ganyan. Nakulong po kasi kami sa nag-work from home. Pareho po kaming work from home, nakulong po kami sa bahay, ganyan, hindi nakakalabas. At wala rin po talaga akong circle of friends masyado. And then, suddenly po, nagkaroon ako ng chance na magkaroon ng connection po sa mga high school friends ko. And then, nagkaroon po ako ng connection with my crush. Yan yung high school, may mga crush tayo, di ba? Tapos, hanggang sa, ito yung crush na parang hindi naman talaga na-tackle or na pag-usapan po nung nakaraan. So, ngayon lang, nung year na lang yon na pag-usapan, nung ka-crush ko, ganyan. And then, parang, syempre, may ka-relationship po ako. Pero nagkaroon po ako ng parang flirt conversation dito sa naging high school crush ko po. And then, hindi ko po kasi kaya DJ Rocky yung parang mag-cheat talaga. So, inamin ko po dun sa partner ko na sabi ko sa kanya, binigay ko po sa kanya yung cellphone ko, then pinapasok ko po sa kanya yung conversation. Ayun po, hanggang sa nag-decide po siya na mag-cool off daw muna. Ganun po yung nangyari. Then, umalis po ako sa bahay nila. Tapos, umuwi po ako sa bahay ng parents ko. Pero wait lang ha, Alice, dun sa conversation ninyo between you and your childhood crush, ano-ano yung mga nabasa ng partner mo na masasabi mong red flag o parang flirting words tong mga to, yan. Opo, parang sinabi niya, umamin po kasi siya na, first of all, sabi niya po kasi, in-stalk niya yung Facebook ko, sabi niya, maganda ka pa rin, mga ganyan. Tapos, syempre, natuwa po ako kasi, syempre, bilang nanay na po kasi ako, nun isa na po kaming anak, parang sabi ko, hindi ko na naalagaan sarili ko, pero may naka-appreciate po sa akin. Tapos, sabi ko, salamat. Tapos, hanggang sa napunta na po sa, may girlfriend ka na ba? Ganyan. Tapos, hanggang sa, alam niyo po yun, mararamdaman niyo po yung parang sinasabi niya, pinaparamdam sa akin ng lalaki na may gusto siya po sa akin. So, parang, alam mo, parang na-appreciate ko. Tapos, inaamin ko po talaga ng mga time na yun, na kinikilig din po talaga ako. Dahil siguro, gawa po ng tagal na namin ng ex-partner ko, wala na po din yung parang spark sa relationship po namin eh. So, parang bibihira ka na lang i-compliment nung partner mo nung time na yon. Opo, parang na rin siya naging complacent na rin po siya na, di rin po kasi ako high maintenance sa klase ng karelasyon po. So, wala po. Kaya siguro sobrang na-appreciate ko po yung high school, childhood crush ko po na yun. And then,
Yun po, tapos nag-decide po yung, di ba po nag-cool off, umalis po ako sa kanila. Kaso nga po, DJ Rocky, ang masakit po kasi sa nangyari ay meron po akong parang close friends sa work na kakilala rin po nung pinintroduce ko po sa ex-partner ko. And then, during time na magka-cool off kami, nalaman ko po na naglalandian po sila, like they're planning to meet and have, have sex, ganun po. So, sabi ko, ano po parang ang sa akin, gumaganti ba siya? Ganun. Pero the bad thing, the sad part po kasi sa akin is that, parang pinagtulungan po nila akong dalawa, nung friend ko, tsaka nung ex-partner ko na parang, sana po pala nagkipaghiwalay na lang siya sa akin kung alam mo yun. Kung gusto niya yung ganun. Dahil nagkwento pa po siya about sa sex life namin, dun sa friend ko na kasi medyo nung nanganak po talaga parang nawalan po ako ng sex drive po talaga. So focus na lang po ako dun sa baby namin, and then wild po kasi tong friend ko na to. So parang okay po ba sabihin na parang nire-request niya dun sa friend ko na magkita sila, then ibubuko juice siya ng friend ko hanggang sa So nag-send sa akin yung friend ko ng conversation nila, pero may mga part na putol. So kaya sabi ko sobrang gulo na po nung relationship namin. Kaya we decided na maghiwalay po. Hindi ko na po matandaan kailan kami naghiwalay. Siguro mga 2023 po ata kami naghiwalay noon. And then nauna po akong magkaroon ng partner. Actually galit na galit po siya doon. Pero yung pinagselosan niya, yung high school crush ko, hindi po yun yung nakataluyan ko. Iba pong lalaki yung nakataluyan ko. Then, sobrang galit po siya. Sa nangyari, sabi ko, naghiwalay na kami noong 2023. Nagkaroon po ako ng partner noong 2024. Ayun po. Tapos, nung mga first year, nasa kanya po yung baby namin. Kasi 6 years old na po yung anak namin ngayon. Pero nung mga panahon na 5 years old yung baby namin, nasa kanya po. So, bali, ang nangyayari po is nag-aabot po ako sa kanya ng sustento, ganyan. Para tulong na rin po sa kanya kasi mas malapit, kaya po nag-decide na doon sa kanya ibigay is that malapit po kasi sa kanya yung school. So, pero kasi po napapansin ko tuwing hinihiram ko po yung bata, nagbabago po yung ugali. Feeling ko parang binibrainwash po nila yung bata na i-hate ako, ganun po. So sabi ko, ayokong payagan to, kaya kinuha ko na lang po yung anak ko hanggang nasa akin na po ngayon. So, sa ano naman po, nagkakaroon po kasi kami ng issue ngayon sa financial support. Siya po kasi yung tipo ng tao na kailangan mo pa pong kulitin ng ilang beses bago po magbigay ng sustento po sa bata. Kasi for context po, wala po akong work ngayon dahil kapapanganak ko lang po sa second baby ko dito sa new partner ko. So, kailangan ko po muna magpahinga habang, pero by plano naman po akong mag-work ulit. Kaya kailangan ko po ng help ng ex-partner ko. Pero nahihirapan po akong manghingi sa kanya ng support. Feeling ko po dahil, di ko po alam kung tamang hinala lang po ako, pero kasi meron na rin siyang girlfriend. And parang part of me, baka po pinipigil na siya ng girlfriend niya na magbigay. Kasi as far as I know po, he's earning, medyo malaki po ang kanyang kinikita. Pero binibigyan mo pa rin ba siya ng pagkakataon na Alice na ipakita yung bata? Opo, every wala pong pasok yung bata, kinokontak ko po siya through Viber din. Tapos sinasabi ko sa kanya, pwede niyang pick upin yung bata. Kaso usually po nangyayari, DJ Titan, is that sa mami niya lang binibigay yung bata. So wala, papahiram sa kanya ng 4 days, pero 1 day lang doon na makakasama niya yung bata kasi focus na siya doon sa new partner niya. So kaya ako siguro nasasabi na nagsisisi ako is that siguro kung hindi ko sinend yung message, hindi ako nakipag-flirt message dun sa high school, sweetheart na yon. Siguro buo pa rin yung pamilya namin. Kasi, tawag dito, okay naman yung ex-partner ko po sa totoo lang. Mabait naman po siyang tao. Like, never niya ako sinaktan physically. Never din po siyang, nag-cheat bukod nga po dun sa conversation nila ng friend ko. Pero, siguro yun po, part na rin po siguro yung hindi niya ako parang like for 7 years, wala siyang intention na pakasalan ako. So parang siguro nagpatong-patong na rin po lahat.
yung parang iniisip ko kaya siguro nangyari yun. Pero syempre hindi naman po kailangang i-justify na mali po talaga yung ginawa ko. Tapos ngayon po, parang naaano ko po sa anak ko, minsan galing po siya sa school, tinatanong niya sa akin, siguro po na-discuss nila sa school about family. Sabi niya, Mom, bakit hindi kami magkasama ng daddy niya? Ganun. So sabi ko, siguro, alam niyo po yun, yung kasi nanggigi ako sa kanya na sorry, sabi ko, explain ko na lang sa kanya kapag, alam mo yun, tumanda-tanda na siya nagkaroon na siya ng, mas isip pa para po maintindihan niya. Mhm. Kasi, sobrang hirap po pala ng ganun. Kaya sobrang nagsisisi po talaga ako na ginawa ko po yun. Tapos, alam niyo po yun, gusto ko lang i-share na, alam niyo, masama po talaga itong nararamdaman ko kasi may partner na po ako ngayong bago. Pero, nung nalaman ko po na nagkaroon na ng girlfriend yung ex ko, may part po sa puso ko na kumirot po eh. Alam niyo po yung parang ang sakit. Parang ganun po eh. Kasi nung naghiwalay po kami, hindi niya parang pinaglaban. Kasi po ako nag-try po kung kahit na nalaman ko po yung sa friend ko na eksena nila, nag-try po ako sa kanya magsabi na ayusin na po namin, ganyan. Pero, ayun po, sabi niya hindi na daw. Oo, kasi Alice, Huwag tingin na. ko lang din. Kasi kung base naman sa kwento mo na mabait naman yung partner mo, okay naman kayo, kung hindi ka lang talaga nakagawa ng pakikipag-flirt doon sa crush mo dati, di ba? Opo. Edi sana walang ganyan. May mga ego din kasi ang isang lalaki na kapag naramdaman nila na sa kabila ng lahat ng sakripisyo ko, pagmamahal ko, yung ibang lalaki nagloloko tapos matino pa rin yung partner nila eh. Ako na matino ako, niloko pa ako. Eto gagawin ko. Kaya nga Opo, minsan ganun masamang galitin ang isang lalaki na matino na talagang pure yung love niya sa partner niya. Kasi once na masira yung trust niya, yung naapakan din yung ego niya na, ba't kailangan pa maghanap ng iba? Matino naman ako. May anak na kami, ganito. Ba't kailangan niya tignan na naa-appreciate siya ng iba kaysa naa-appreciate ko siya? Diba? So doon yun. Doon ang galing yun. At hindi natin siya masisisi doon sa part na kung bakit siya nakipag-usap na doon sa girl na kakilala mo, na pinakilala mo rin sa kanya. Opo. Kaya nga po, DJ, parang sabi ko po, sobrang, alam niyo po yung pagsisisi talaga. Kasi po, naman maayos naman po talaga siyang karelasyon. Alam ko, pero ngayon po, kumbaga siguro, napuno na rin siya kasi parang nagiging rude na rin po siya sa akin pag tinatanong ko po siya, like for example, bakit na-delay yung yung padala niya ng sustento sa bata. Nagiging, parang alam niyo po yung DJ, hindi po nawawala yung galit niya sa akin. Lagi po pag nag-uusap po kami, ina-attack niya po ako. Laging, kunyari, mahinhin ko po siyang kakausapin na hindi mo muna pwedeng kuhanin yung bata dahil may gagawin sa school. Tapos lagi po siya lagi po siya nagagalit sa mga reply niya sa akin. Minsan po kasi siya po ang kumukuha sa bata, tapos nagkikita po kami. Alam niyo po yung ramdam na ramdam ko po yung galit niya hanggang ngayon. Parang sabi ko po kasi na na sana napatawad niya na ako kasi sorry po talaga ako sincerely, pero syempre hindi naman po natin pwedeng turuan yung tao kung kailan tayo pwedeng Yes. patawarin. Opo. Tsaka Alice, Kaya nga hindi lang siya galit sa'yo. Galit din siya sa sarili niya, to be honest. Ako, nararamdaman ko itong lalaki na to na nagagalit siya sa sarili niya na bakit ginawa to? Ba't nagawa pa to sa akin? Ganun yan eh. Hindi lang siya galit sa'yo, Alice ha. Sinisisi niya rin yung sarili niya. And ako, damandam ako bilang isang lalaki yung nangyari sa kanya. Na siguro itong lalaki na to, gusto niya lang naman na maayos, masayang pamilya, pero anong nangyari? Nasira ng ganun. At sa pangyayari na yun, hindi lang ikaw ang sinisisi niya, Alice. Sinisisi niya rin bilang isang lalaki. Nagtatanong yan, alam mo ba mas grabe mag-overthink ang isang lalaki kaysa sa mga babae? Totoo yan. At mahaba ang proseso ng aming pag-move on. Na tinatanong namin minsan, mapapahinto kami, mapapaisip kami na, ako ba ang may dahilan ng pagkasira ng pamilya ko? Kaya niya nagawa sa akin. Maraming tanong ang isang lalaki. Kung akala nyo lang na laging manly, strong kami, hindi kami nasasaktan, hindi kami lumuluha, pero sa puso namin, grabe na yung kirot na ng mga pangyayaring kinukwento mo sa amin ngayon. Yun lang din. At least, ako nakakapagsalita ko bilang dun sa parte ng
ng asawa mo dati, ex-partner mo dati, na nasasaktan Oh. kaming mga lalaki? At sa totoo lang po, ayoko pong gawin po yung yung ginawa ko po dati sa totoo lang. Kasi hindi ko pa alam kung confused lang ba ako ngayon, mataas lang ba yung emosyon ko po ngayon. Kasi po sobrang alam niyo po yung di ko maintindihan yung halo-halong nararamdaman ko kasi meron po kaming parang common friend tapos nag-send ewan ko 'tong common friend ko na 'to pasaway Mhm. din, nag-send ng picture nag-send ng picture sa'kin ng screenshot kasama yung yung ex-partner ko tsaka yung bago niya. Tapos alam niyo po yung parang parang may gusto ko pong umiyak pero wala po talagang luhang tumutulo sa pero ramdam ko po yung alam ko nasasaktan po ako, eh. Pero part of me alam ko naka-move on na po ako, eh. Pero bakit ang tanong ko, bakit po ako nasasaktan? Yun po talaga yun kasi feeling ko nagi-guilty rin talaga ako sa ginawa ko. Tuwing titingnan ko po yung anak ko, naiiyak po talaga, naiiyak ako. Naiiyak po ako kasi sabi ko, pasensya na hindi kita nabigyan ng buong pamilya kasi feeling ko po deserve naman ng mga lahat may buong pamilya. Kaya po yun sobrang ang tagal na naming hiwalay pero alam niyo po yung kinakain ako ng konsensya ko araw-araw. Kaya sabi ko, hindi ko alam kung kailangan kasi wala po kaming proper closure nung ex ko. Di ko alam kung kasi pag tinanay namin mag-usap kami, nauuwi lang po sa away. Parang Alice, gusto ko for once in for all, magsusorry po ulit ako sa kanya. Alice, Yes po. gusto ko lang matanong, nung panahon na nag-usap kayo na mag-cool off kayo, sino nagdesisyon? Siya po. Siya. Umagri ka kagad. Hindi po po ko sabi ko, baka pwede namang magstay muna ako dito sa inyo tapos pag-usapan natin. Napag-usapan Pero nyo. decided na po talaga siya na sabi niya, umuwi ka muna sa inyo. Ganyan po. Mhm. Talaga nasaktan. Sobrang nasaktan yung guy. And Opo. dun sa party na yun, Kaya parang ang gusto ko lang po DJ is that maging okay kasi sobrang bigat. Sa totoo lang kahit matagal na po kaming hiwalay. Feeling ko kaya po kung mabigat pa rin sa puso ko kasi parang hindi niya pa ako talaga totally napapatawad at the same time hindi ko pa napapatawad yung sarili ko sa yun ang ginagawa ko. mhm. Gaano katagal na nag-partner ka ulit ng panibago? At nagkaanak ka Siguro ulit? po after siguro po 1 year and some like mga 1 year and 6 months po. Tapos siya, may anak ng sa iba, wala. Wala po. Oh, talagang Wala po galit siya, sa'yo yun. Galit talaga sa'yo Oh. yun. Bilang nanay ng isang bata na... Ako harapin ko lang din, sasabihin ko lang din sa ito, Alice. Hindi kita sa... Ako gusto ko lang din, baka hindi to nasabi ng partner mo bilang isang lalaki dahil na pinipigilan niya. Para lang din, baka pang mulat lang din sa'yo to, Alice. Na bilang isang lalaki, ikaw na nga may mali. Isang taon lang, nag-asawa ka na naman, hindi mo binigyan ng oras yung bata na lang? Muna? Mm-mm. 'Di ba? Opo. Ba't hindi mo naisip yung mga pagkakataon na, nagkamali ako sa mister ko, ayusin ko muna tong bata. Bigyan ko muna ng oras tong bata. Kasi alam ko nagkamali ako Naghanap ka kagad ng katuwang mo kagad sa buhay. Tapos nagkaanak ka kagad. Talaga masasaktan yung lalaki sa'yo. 'Di ba? Ikaw na nga nakasakit. Ikaw na naman yung nagpanibago naghanap. Tapos siya, teka lang, parang pinangunahan mo ko na sa lahat ng pangyayari sa buhay Parang Opo. may anak pa tayo, hindi mo finukusan tong anak natin muna. Naghanap ka kagad 1 taon lang. Tapos ngayon, Opo. sasabihin mo sa akin kailangan ng bata ng sustento. Naghanap ka nga ng ibang partner Opo. Feeling ko kung makakausap ko siya, ganyan din po yung sasabihin Yun niya. talaga sasabihin Kasi- niya. Kasi may partner kang existing ngayon tapos hindi ka kailangan mo pa magtrabaho. 'Di ba? Yun Opo. Kasi nung one time na nakausap ko po siya ng mga bago-bago pa lang kami naghiwalay. Ganyan po yung halos na talagang galit na galit po talaga siya. First time ko po nakitang ganun siya kagalit po talaga. Kaya nga parang sabi ko, ano yung pagpapatawad, anong klaseng, paghingi ng sorry ba yung kailangan kong gawin? Hindi ka kailangan mag-sorry, you know, ate, Alice time. Hindi ka kailangan mag-sorry ng sorry.
Kasi kami mga lalaki, hindi naman namin kailangan mag-sorry. Kapag nakita naman namin na okay na yung partner namin, nakikita namin na maayos naman siya, masaya na siya, nagagawa niya yung pagiging ina niya doon sa anak niya, siguro hindi mo na kailangan mag-sorry. Means, nagbago na pala talaga to. Pero kung sorry ka lang din ng sorry, pero nakikita niya sa'yo na hindi ka naman nagbabago, Alice, at wala ka naman binabago doon sa kinakaayawan niya sa'yo, wala lang din yan. Lalo lang magagalit yan. Kaya nga po. Kaya nga sa totoo lang, DJ Darren, sabi ko, kasi sa totoo lang po ngayon, di ba nga kapapanganak ko lang, syempre ang daming gastos. Nasa-cesarean pa po ako, talaga namang sobrang yung ipon, naubos, ganyan. Tawag dito, sabi ko parang bigat, kasi yung buhay ko ngayon, na kasama yung bagong partner ko ngayon, kahit sabihin mo bait po siya, pero yung bigat po ng, syempre financially, ganyan. Ramdam na ramdam ko, which is never ko pong naramdaman dun sa ano ko. Kaya siguro, mas ramdam ko ngayon yung pagsisisi sa araw-araw ko siyang nararamdaman yung pagsisisi sa totoo lang po. Pero ngayon, ramdam ko po yung bigat nung pagsisisi na nagawa kong kasalanan dun sa tatay po nung una kong anak. Okay. Alam mo, Alice, base lang din sa pagkakaintindi ko sa mga kwento, mas mabuti na bigyan mo muna ng oras yung bata, yung anak mo ngayon, kakapanganak mo lang, tapos yung anak ninyo na ex-partner mo. Huwag mo muna intindihin yung ex-partner mo ngayon, Alice. Intindihin mo yung existing partner mo ngayon. Kasi parang ganito na naman eh. Hindi ka naging comfortable ngayon sa buhay mo. Naiisip mo na naman yung dati mong partner. May comparison na naman na nangyayari. And nagiging unfair ka naman ngayon sa existing partner mo. Na parang, kung maririnig niya tong call na to, siguro, masasaktan yun, ha? Na bakit mo naman, ito naman, tumatawid ka na naman ngayon sa dati mo, nagsisisi ka na naman. Dapat, kung nagawa mo na yung mga bagay na yun, ang pagsisisi kasi hindi sa salita yan eh. Opo. Na nagsisisi ako, pero hindi mo naman ginagawa talaga nagsisisi ka. 'Di ba? Dapat, kapag nagsisisi ang isang tao, isinasabuhay ang pagsisisi, Alice. Opo, TJ. Tingin ko, mahalin mo muna tong mister mo ngayon na bago, na may anak kayo. Tapos nasa iyo ngayon yung anak nyo, 'di ba? Ng una mong partner. Ako pong nag-aaral. Kung ayaw magbigay ng sustento, wala ka na magagawa eh. Kasuhan mo. Yun na lang. Lapit mo sa mga pero para pilitin mo kasi sabihin niya lang sa'yo dyan. Marami nang magiging dahilan yan. Dahil nga galit siya sa'yo. Diba? Illegal mo na lang. Kung gusto mong mabigyan ng sustento yung bata, illegal nyo na lang. Tapos magbigay ka ng oras dun sa partner mo ngayon na bago. Mahalin mo sila, mahalin mo yung bago nyong anak. Bumuo kayo na masayang pamilya. Huwag ka na makulong doon sa nakaraan mo. 'Di ba? Opo. Kasi kung nagsisisi ka, patawarin mo na rin yung sarili mo doon sa mga nagawa mo nakaraan. Buuin mo yung sarili mo ngayon sa panibago mong buhay na binubuo kasama yung bago mong partner. 'Di ba? Although na mahirap talagang putulin ang connection ninyo nung nakaraan mong partner kasi may anak kayo eh. Pero kung ayaw niya na at magulo lang din ang pag-uusap ninyo at magiging unfair ka doon sa partner mo dahil naaalala mo siya na parang may pagkukumpara na naman na dating buhay ko, hindi ko naman to naranasan na parang nahihirapan kami na ngayon eh. Choice mo yan eh. Tapos ngayon, sasabihin mo yan. Diba? So, para lang hindi ka rin nagiging unfair or nakukumpara mo yung partner mo sa ngayon at sa noon. Illegal mo yung proseso dun sa bata. At the same time, mahalin mo yung partner mo ngayon. Mahalin mo yung bago ng anak at yung anak ninyo ng ex-partner mo. Yun ang tingin ko lang na mas makakabuti sa'yo. Maraming salamat po sa advice. Kasi sa totoo lang po, yung nakikinig po ako sa inyo, sabi ko, siguro mawawala yung bigat na nararamdaman ko kung ako naman po yung mag-share. Kasi syempre kinikim-kim ko po to. Wala naman po akong ibang pinagkukwentuhan kahit sa mga closest friends ko po. Kasi nahihiya po ako eh. Kaya sobrang thankful po ako na nakapag-share po ako dito sa inyo at na mulat po ako sa dapat kong marinig at malaman po para maka-move on na rin po talaga, move forward.
Alice, kumusta yung relationship nyo ngayon nung present partner mo? Sa Present totoo lang, dad ba siya? um, Okay ba siya? napakabait po. Wala po talaga akong Mhm. masabi. Di rin po ko sinasaktan. Wala siyang babae. Walang bisyo. Mhm, mhm, Wala po. Mabait po talaga. mhm, Wala po kung ibang mapipintas po sa kanya. mhm. Ilang months ka ng postpartum? 7 months po. Mm. Mm. Yes po. Kaya, Ano di pang ko, syempre, ayoko rin po. Oh, yes po. ano pang mga bumabagabag ngayon sa kalooban mo? Ano pang mga tumatakbo sa isip mo? Kasi I'm sure isa rin sa mga rason, 'di ba, kung bakit alam mo 'yun, ang dami ring bumabagabag sa kanya dahil yung mga hormonal changes, Yes. Para yan. naman sa mga babae yan. Para sa mga babaeng kakapanganak lang, Yes. nagkaroon ng anak, just recently So, meron pa ba? Um, Ano pa bang mga Yun lang po talaga, DJ Rocky, yung guilt, tsaka yung guilt po talaga na hindi ko, kasi tuwing nakikita ko po yung anak namin, kasi sobrang bait po ng bata na yun eh. Tuwing nakikita ko po na ganun siya, yung sitwasyon niya, sabi ko, syempre po nakikita ko yung pangalawang anak ko, buong pamilya niya. Sabi ko sana, siguro sobrang saya rin ng anak ko ngayon na una kung magkasama kami kasi nagtatanong po siya minsan na pwede daw ba, request niya, magsama kami ng daddy niya. Yung ganun po, yung kaya parang may gagawin po ako, kakain, magwawalis, maglalaba, bigla po akong papatigil, sabi ko. Ito na naman yung nararamdaman ko na guilt sa puso ko. Tapos hindi ko na po matatapos yung gawain ko. Iiwan ko na po yan. Kasi iisipin ko na naman po ganun. Kaya parang sabi ko, parang paulit-ulit po siyang cycle na parang dumadating po sa point na pagka nakikita ko po yung ex-partner ko, susunduin yung anak ko, parang gusto ko siyang, like po tayo dito, mag-usap tayo. Pero syempre po, yung galit na kasi nararamdaman ko pa rin po hanggang ngayon. So parang sabi ko, hindi advisable na gawin ko po yun. Ganon. Parang gusto ko po for once and for all, usap kami. Kahit sabi nga po ni DJ Titan na galit pa rin yun hanggang ngayon at baka, alam niyo po yun, hindi natin pwedeng perasahin yung tao na magpatawad sa atin. Pero Yes. ang kulit ko na gusto kong siyang kausapin na hihingi na naman ako ng, parang gusto kong sabihin na pwede ba na maging okay na lang tayo kahit kaharap yung anak natin. Alam niyo po yung gano'n na, alam ko namang may partner na siya at may partner na ako. Yung andyan po kasi yung anak namin, minsan talaga, may napapakita yung pagtatalo namin naming dalawa. Especially kapag susunduin niya po yung bata nang hindi siya nagsasabi sa akin. Siyempre magagalit po ako yung mga ganung bagay. Gusto ko po na parang, wala naman sigurong, like parang ang weird maging friends mo yung ex-partner mo na nasaktan mo. Pero parang gusto ko magsimula kami sa kahit mild lang po muna na, yung parang casual lang na hindi kami magsisinghalan, hindi po kami magsasabihan ng hindi magagandang salita, yung mga ganun po May sana. numero ka niyan, siguro. Alice, nung partner mo. Tawagan Ano po? natin? Gusto mo? Tawagan natin, gusto mo. Try lang natin. Try lang natin, Alice, gusto mo. Ex-partner ko po. Oo, nung ex-partner Huwag mo. mo sabihin dito sa area. Oo, Message mo sa i-message Viber. mo sa Viber. Try natin tawagan, i-connect Gusto mo natin ba? yung call. Try lang natin. Siguro hindi na po, para respect na lang din sa bago niya na okay. girlfriend. Opo. Pero Kasi yun parang- nga, alam mo, tama naman yung pinupunto nyo kanina na hindi naman talaga madidiktahan, 'di ba? Yung paghilom ng ex-partner niya. So, hindi naman siya yung makakapagdesisyon dun sa healing ng partner niya or ng ex-partner niya. And kailangan mo ibigay sa kanya yun. Dahil marami rin naman siyang ibinigay sa iyo. Opo. So, Pero wish ko lang po sana mag-intindihan sa mo na Pitubo kayo. na- Opo, kasi may possibility na magkita na naman kami bukas kasi kasi nasa kanya po yung bata ngayon dahil wala pong pasok sa school. Mhm. Na naman kami, makikita ko na naman siya. Minsan nga po tinataguan ko na lang po siya. Pero may time talaga na nakikita po talaga kami, especially if parang nakalock po yung gate. Ganyan, kailangan po nila akong tawagin. Kailangan ko po lumabas. Po yun, parang gusto ko siyang, baka po kasi parang mapahiya ako pag sinabi ko na gusto kong mag-usap kami. Ang sasagot po nun, ano pag-uusapan natin? Hindi mo pa Wala naman na tayong sinusubukan, pinangunahan mo na siya.
Actually, minsan talaga may Diba? ganun tayo yung parang pangungunahan natin yung sasabihin ng ibang tao. Parang tayo na yung nagdesisyon para sa kanya eh. Which is, hindi talaga siya ganun kagandang gawain. Kasi nga, Tama. pinangungunahan natin, nagdedesisyon tayo para sa kanya. So, bigay natin minsan yung desisyon na yun. Tsaka, alam mo, Alice, na-realize ko lang na maraming paraan para makapaglatag talaga ng tunay mong nararamdaman. Di ba minsan sa text, di ba? Kahit nasabihin mo, text lang yun, pero napadala mo, minsan mabasahin niya yan eh. Tama. 'Di ba? Ng buong buo Tama. na hindi ka i-interrupt. Minsan nga yung sa chat, 'di ba? Yung iba gagawin long press kung iPhone yung gamit, 'di ba? Para lang makita yung message mo. Pero hindi kanya re-replyan. Kumbaga, at least maipahiwatig mo sa kanya o mapadala mo sa kanya yung mensahe talaga mula dyan sa puso mo. Kasi pwede kang humanap ng iba't ibang paraan para kahit papaano maibigay talaga sa kanya black and white plus yung gusto mong mangyari sa co-parenting ninyong dalawa ng anak ninyo na hindi mo to ginagawa para sa sarili mo kundi para sa anak ninyong dalawa na parang alam ko galit ka pa ganyan, simulan mo dun sa parte na alam mong nasaktan mo siya kasi kung dun ka manggagaling, if you are gonna write something about your feelings, write a letter to this person na alam mong nasaktan mo, kung dun ka manggagaling, naniniwala naman ako na isa sa paraan na yun para kahit papano masimulan yung paghilom ng dapat mahilom. Tama. Opo. So try mo lang. Wala namang mawawala pa sa ngayon. Sige po, kahit siguro sa Viber na lang din kasi yun yung Mode of communication yun. May kakilala nga ako, email. Nag-i-email. Alam mo, dude, yung ex ko ginawa niya, lahat. Oo. Email, Ganun. Facebook, Viber, lahat. Text galing sa ibang number, lahat. Yan, lahat. Oo, Kung kung may gusto. Telegram ka pa, lahat. Kung gusto may paraan. Oo, maipahatid mo lang kung ano talaga yung nararamdaman mo. Kung Yes. pwede ka pa nga sumulat kamay, gawin mo. Gawin mo. Oo, totoo yun ha. Oo. Padala mo, ang dami-dami. Alam mo naman yung address, di ba? Totoo. Para malabas mo talaga yung nararamdaman mo. Yes. Hindi para manggulo ng iba pang relasyon o kuguluhin pa yung buhay na meron ka, kundi para ayusin kung ano man yung meron sa inyo ng anak mo, 'di ba? Para sa bata. Para sa bata. Hindi na para sa inyo. Bilang kayo ang magulang ng bata at hinihiling ng bata na minsan makita man lang niya, 'di ba, na magkasama kayo. Ba't hindi natin ibigay, 'di ba? And paliwanag ninyo na lang, 'di ba? May kanya-kanya naman kayong mga boses para ipaliwanag sa mga partner ninyo kung paano nyo gagawin yun na mas maayos. May mga magulang na gumagawa ng ganun, partner, na may kanya-kanya na silang pamilya, pero nagkikita pa rin sila ng... Yung blended family. Yes, oo. Cesar Montano, di ba? Nakita natin si Cesar Montano talagang Totoo. bukas na bukas siya dun sa kwento ng buhay niya, di ba? Oo. Tsaka, ang dami. Jeneline Mercado. Oo, di ba? Dennis Trillo. Yes. Sino pa ba? Ang dami. Ang dami ngayon mga nagko-co-parenting. Iwamoto. Yung tatay ni Si Kitty, Lacson. yan si Lacson, yung tatay ni Kitty ngayon na yung artist, si Katrina Halili and yung partner niyang singer, di ba? Oo. Si Chris Lawrence. Yes, di ba? Tignan mo naman ang ganda ng Jody nangyayari. Santa Maria. Jody diba? Santa Maria, di ba? Ano pa ba naman si Alice in Wonderland, di ba? Oo. Alice in Taytay Rizal. Yeah! Di ba? Minsan, ano rin natin, ibaba na rin natin yung sarili natin at wag na muna tayo mag-isip sa isang tao na, baka ganito kasi gawin niya kapag ginawa ko to. Kaya mo munang i-deliver mo muna yung nararamdaman mo. Sabihin mo sa kanya. Oo. In a point of view na gusto mo lang naman na maayos kung ano yung para sa bata. Sa bata. Yan. Na hindi kayo maging sakim or madamot doon sa bata. Diba? Na ano yung deserve ng bata na makuha niya dahil wala naman siyang kasalanan. Totoo. Tsaka dude, kapag nanggagaling talaga yung lahat ng gawain natin sa pagmamahal Yes. o sa pagiging mabuti, 'di ba? O sa pagkakaroon ng mindset na gusto lang naman natin mapabuti kung ano yung kondisyon ng bata o estado niya.
parang feeling ko walang kahit sinong magulang ang Tama. ang titigasan Tama. ng puso doon, 'di ba? Lahat lalambot yung puso para doon sa bata. Feeling Dapat. ko, oo. Dapat. Magulang ka. Kung magulang ka. Mm. At mahal mo talaga yung bata. Mm. Anyway, Alice. Hello? Nandiyan ka pa ba? Wala na pala siya. Wala na si Alice. Nakapag-isip na yun. Nakapag-isip. Mag-i-email na yun, dude. Oo nga. Sorry Mag-i-email na yung partner. Okay, hindi na natin babalikan ng tawag si Alice kasi overtime na po tayo. Actually, alam niya na eh. Yun naman na yung nag-end na nakapag-isip-isip siya na dapat niya i-email yung tao na yun. Mm-mm. Daming paraan, dude. Madami talaga. Tsaka kalaban talaga natin yan. Yung pinangungunahan natin yung iisipin ng naging partner natin, ex natin, o mga taong nasa paligid natin na gusto natin i-communicate. Yes. Di ba parang, kunwari pumunta ka sa boss mo, tapos papaalam ka, magli-leave ka. Ay, hindi naman ako papayagan nun eh. Pero hindi mo pa naman tinatry, di ba? Kumbaga, hindi mo pa naman sinusubukan Tama. eh. Huwag mo pangunahan. Tama. Malay mo sa araw na yun. Paldo-paldo siya, di ba? Good mood. Good mood. Payagan ka mag-leave. Tama. Diba? Para sa partner mo. Oh. Kumbaga, pag nagsabi sa kanya na, gagabihin ako na uwi pero dati, di ka pinayagan. Ngayon, papayagan ka na. Oh, di diba? ba? Payagan ka nang umuwi agad. Hindi pala 11:30 yung uwi. 7 p.m. pa lang. Mag-ahay ka lang pala dun sa mga ka-reunion mo. Dumaan ka lang. Dumaan ka lang. Pinayagan kita. Pinayagan lang pala. Hirap din talaga kapag may mga batang involved. Yes. Wag natin hadlangan yung karapatan ng mga bata na sinilang dito sa mundo na to na mapagkaitan sila ng pagmamahal ng kanilang mga magulang. Yes, and when we say mga magulang, dalawa yan. Dalawa yan. Oo. Lalo na kung etong mga magulang na to ay responsable. Yes. Kasi kung responsable, gusto namang magpakamagulang, Yes. mabubuti naman. Kumbaga, kung sakali mang dadalhin mo doon yung bata, mapupunta doon yung bata, safe naman yung environment. Ilaban mo na, 'di ba? Iparamdam nyo na dun sa bata na mahal siya. Mahirap lang din kasi ipaintindi dun sa bata at a very young age kung ano yung estado o ano yung style nila as parents Yes. kung hiwalay na sila eh. So, doble-doble yung hirap din na pinagdaraanan ng caller natin. Kasi bukod sa kakapanganak niya lang, na kailangan niyang intindihin yung panibago niyang anak, kailangan niya rin talagang intindihin yung panganay niya. And mind you, since nagkakautak na itong batang to, 'di ba? Itong panganay nila, or hindi ko sure kung ilang taon na to, pero malamang sa malamang nandun na siya sa age na talagang lumiliwanag na yung isip niya sa mga bagay-bagay. So naghahanap na siya ng complete family, yung ganun. Bakit wala si daddy, wala si mother, ganyan. Yung mga ganun, ba't di sila nagsasama sa isang bahay? Mga ganong questions na ang hirap sagutin, lalong-lalo na kung hindi pa kayo okay nung daddy. Diba? Parang madali siyang masagot kung na-establish nyo kung paano nyo, kung napag-usapan ninyo kung paano yung parenting style nyo Tama. Pero sa ngayon kasi parang hindi ka pwede makapagbigay ng promises sige, ganito ka, mangyayari sa'yo, si daddy mo, ganito, ganyan. Wala Kumbaga, kailangan na talagang mapag-usapan kung ano yung parenting style nila, kung ano yung gagawin nila, paano yung, kumbaga, sa laban na to or sa mundong ito, kailangan preparado ka diba? Preparado ka in terms of paano palalakihin yung bata. Anong mindset yung ituturo natin sa kanya or parang anong values yung i-inculcate natin sa kanya. Inculcate, no? Calculator lang alam ko. Pero sa akin naman, partner, para sa akin naman, kung galit kayo sa isang tao, either na nagkamali ang lalaki or babae ang nagkamali, sana wag natin ipagkait yung pagmamahal natin doon sa bata. Or wag natin ipagkait yung presensya ng nanay at presensya ng tatay doon sa bata. Kasi
kahit sabihin mong gaano man kasama itong nanay or ng tatay, bilang isang tatay pa rin, bibigyan niya pa rin naman ng oras, panahon at effort lang para makabawi man lang dun sa bata. Anak niya pa rin yan eh. And sana man lang, wag niyong pagkait yun. Kung nagkamali sa inyo ang nanay, nagkamali si tatay, wag natin ilayo yung bata doon sa magulang. You may be the worst partner, but you can always be a good parent. Yes. Yun eh. So, kahit gaano pa kapangit yung relasyon ninyo romantically na naging partner Yes. mo, pwede ka pang maging mabuting tatay o nanay. Tama. Huwag nyo kasing tuldukan. Alam mo, nakakaawa lang din sa mga magulang na katulad nito ni Alice. Hindi niya na magawa yung tamang pagiging nanay niya. Kasi nga, naguguluhan na siya dahil galit sa kanya yung tatay. Hindi na siya makapag-communicate na maayos dun sa tatay dahil nga nakikita na lang ng tatay na mali. Masama ka nga na nanay dahil ginawa mo sa amin to eh. Pero sa pagkakataon ngayon kasi gusto niya na maayos eh. Yung mapaintindi rin sa bata, mapaintindi din sa partner niya na humingi ako ng tawad. Sana man lang makita ng bata na hahatid mo siya dito. Alice, mag-usap man lang kayo kasi tumatatak din sa bata yun eh na ba't kaya pagyatid dito ni daddy sa akin yung mami ko hindi niya na mahalos makausap, di ba? May question mark sa bata eh. Pakita nyo pa rin na may maganda pa rin kayong pagtatapos O relasyon. Pwede namang maging magkaibigan ang dalawang taong natapos ng magmahalan. Tama. Romantically. Na Tama. nandun yung respeto. Tama. Kahit di na kayo magtiwala sa isa't isa, diba? Like, wala na eh, diba? Nasira na yung tiwala nyo sa isa't isa as partners eh. Pero yung pagkatiwalaan bilang magulang, siguro pwede na yun. Tsaka respeto bilang, yun nga, tatay ng anak, nanay ng anak. Yun na lang, pamayanihin natin. Gising na yung anak ko, naglilikot na siya. So mga kabisyo, ako 12:07 na. Maraming salamat po sa inyo sa pagtutok sa aming programang Top Secrets. Yes, at sana kabisyo ay support lang kayo every night dito sa programang Hindi Ka Husgahan. Bagkos ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We Listen. And we don't judge culture. This is DJ Rocky Tera. With DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. Metro's number one. Love Radio.